2, 3, go! Good day everyone! This is me, dahiL, and dahiL. You can call me dahiL. Okay. Okay. Good day everyone. 1, 2, 3, go! Good day everyone, this is me, dahiL, and dahiL. You can call me Dar, it's DHAR, and you are watching... The reality! Today, ay nandito tayo ngayon sa SUAL, Pangasinan para magbati natin hinihingi ko yung mga 10 minutes ng ating mga pinsans and sister para mag-Song Association Challenge! Song Association Challenge! So, paano ba ang Song Association? Crystal. Basta mababanggit lang tayo or kakanta lang yung isa sa atin tapos kung ano yung huli niyang kinanta na word, dadagdagan na lang. Okay? So, bago tayo magsimula, ano muna tayo? Sample muna tayo. Sample! So, empiang muna tayo. Empiang? Ano ba ito? Ompiang? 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 Empiang dot Pangasinan? So, ako ang muna. Okay, wow. So, si Ate kahit ako siya. Sample pa lang to. 1, 3, go. Tayo'y tumalon, tayo'y sumigaw, maghawak-hawak tayo. This is your time. Time. 1, Time. 1, 3, go. Time. Krok-krok. 4, 3, 2, 1. Okay, ganun ang sample ng ganun po ang sample at mga kasama pala natin ng Mahirap pala! human sound effect. Okay, pakakata sa human sound effect. Pero bago yan, hindi ko pa pala ito kayo nakapapakilala. This is Crystal Joy and Dayan. Crystal K and Dayan. And Angelina and Dayan. Okay, so yun na. Okay, kailangan, pero meron tayong consequence. Ang consequence natin dahil alas 12 na po or mag-aalas 12 na mag-lunch na. It's 11:41 na po. Tagalog. Okay, siya po ang magpiprito at magluluto ng aming lunch. So, simulan natin ang ating Song Association Challenge. Nagpapaganda pa doon sa camera ko na po. Ready? Yes po, direct. Okay na po? Cut. Okay, ready? Song Association Challenge! Isusimulan natin kay Crystal Joy. Ako, tapos siya, tapos siya. Okay, ready? 1, 2, 3, go! Akala ko ikaw ay akin. Akin. Akin ka na lang. Akin ka na lang. Ang maghihintay hanggang akin ka na giliw. Giliw. Giliw ko. Giliw. Giliw ko. Oh, giliw ko. Miss na miss kita. Chugjug ko na, chugjug. Angelina. Chugjug. 5, 4. Gusto ka dito. Life na life. Life. 5, 4, 3. Life you see. Bring it back. Tama, meron yun. Because you don't know. Masyad. Maliling ang pag-ibig. Me. Me, yeah. Oh, yeah. Yeah. Me. Me, it's you ang matanungan tayo. Me, it's you. Let me tell you one. Ako ba kayo? So, Ano
na lang. 5. 1 na ako, guys. Okay. 1, 0, 0, 0. First to get 3, first to get 3. Dapat First to get wala 3. may I can, may aromya song. Araw na sana ako na lang. Okay. So, first to get 3, 1 point na ako. Ready? Next song is, ako na mag-iisip. Kung mawawala ka, hindi ko makakaya harapin ang puso. Puso. Puso'y laging ikaw. Ang talo mo tayo puso. Ano naman ang puso mo, babe? Hindi daw niya alam yung lyrics. Ano? Yung vlog, puro tawa, girl. Tawa association na to, girl. Eh. Go, 5, 3, 2, 1. Nasaan ikaw? Sayang. Bato. sa puso lamang. 1, 1, 0, 0. Next, go. Ikaw na. Kasi kahit sa mga Ito na naman. Mag-iisip lang naman. Let it go. Let it go, let it go. Baka Go! mag-iisip. Go! Go on! Go on! Come on! Less! Less. Less! Less. Less. Last song! Less. Less lonely people. Go. Less lang. Less lonely people. And gonna... World! World. Ano naman? World! Hello the world! Make it a better place! Five! Please. Presensya ka. Matalino tong ano natin eh. Tong human, ano natin eh. Presensya ka na. Please. 5, 4, 3, 2, 1. Sila si Ate Kai, ako 1, Crystal 0, and Angelina is 0. Mag-isip ka na ng next na kanta. Isa na lang, siya na ang magluluto ng aming lunch. Tayo'y Pilipino. Nakatakot ka naman. Tato, go. Natakot siya sa sarili niya, best. Go. Ako na. Tayo, go. Tayo'y Pilipino. Kami na mahal sa puso. Puso! Tapos, Puso na naman. Nasa puso, sa puso lamang. Wiki. Makikita ang tunay na yaman. Pinapil na best. Yaman. Ang tarami naisip ko naman. Yung baga pampawit lang. Go. Excuse me. 5, Yaman. 4, 3, 2, 1. Ito kapag ito ang pinapasagutan. Hindi na alam mo yung sagot, pero kung hindi siya, pero turn sagot ng sagot. May sarili siyang kanta. 1, 0, 1, 1, 2, 0. Galing, ikaw na. Dapat siya makasiros ka ito maluto. Di ba? Dahil dapat. Wala na Zero. Yun ang twist mamaya. Hindi pa natin alam ang twist, okay? Kunwari hindi nyo pa alam ang Scripted twist. naman. Tawat ako. Hangi wala na yun. Tayo'y pinagtagpo. Po. Ha? Tagpo. Tagpo. Tagpo, ang hirap naman. Tagpo. Tagpo. Maliwanag ang po. Ang susunod isip ko talaga. May buwan magtatagpo ka to eh. 3, 2, 1. Wala ako, oh my god. 2, 2, 1, 0. Okay, next. Nakanta. Anong pang kanta? Tsaka ang Kayla. Sir, ikaw Kayla. Abo chike. Ngeng. Abo buchicha. E Jerry kong Kayla. Abo chike. Ek. Diyan na po nagtatapos ang ating. Wala na magkantang ikik.
magtatapos ang ating challenge. So, 0, 1, 2, and 3 points. So ikaw po, Crystal Kaye Andaya, ang magluluto ng ating lunch. Palakpakan! Matay Sam. Thank you very much for watching, guys. This is... Crystal Joy. Crystal. Angelina. And it's me, dahiL Andaya. You can call me Dar. It's DHAR. And you are watching... The Reality. Bye! Please do subscribe, like, and share this. Share nyo na lang. Tara na.